makita guys. Okay. Hi everyone! Welcome again to my channel. Nandito tayo para sa isang tutorial. Tutorial na kakaiba dahil ito ay tutorial ng about gardening, about making the bonsai. Bougainvillea bonsai ang gagawin natin ngayon. Dahil ito, nakikita nyo naman, nasa harapan natin, ipapakita ko sa inyo paano ako magawa ng bonsai na bougainvillea guys. Okay? Ito yon, meron ako ditong tanim. Ito siya. Ayan. Gagawin nating bonsai guys. Ito, i-cut out ko. Then, i-repot natin. Dahil ito ay hindi pot, ito ay plastic lang. I-transfer natin siya sa pot na talaga. Okay? Dito natin siya bubuhayin sa pot na ito. So, I will be lalagyan ko siya ng lupa guys. Meron akong dalawang lupa dito. Ito yung decomposed na fertilizer. Meron akong decomposed fertilizer dito, nakalagay dito sa isang bowl. Tapos dito sa kabila ay meron ako nung buhaghag na lupa, soil, at paghaluin ko sila, ganito ang gagawin natin. Okay? So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gawin. Ngayon, ay dito ko ilagay sa basin ito dahil ito ay gugupitin natin. Pitin ko lang yung ito. Mag-ingat lang guys kasi itong bougainvillea, meron siyang mga thorns. Ayan, maliliit na thorns. Kaya, dahan-dahan ha. Baka tumama sa mata. Kaya, itong pot, nakikita nyo ba yung ginagawa ko? Ay, gugupitin ko siya guys. Dahil ililipat na natin siya sa paso. As you can see, here, nakita nyo, meron siyang ugat eh. Ayan Naaawa na ako sa kanya kasi nagsilabasan na yung roots dito. Tapos yung sanga ay ganun na. Isang di pa na yung, aray ko. Ayan yung sanga niya ay lumaki na. Kaya hindi na siya bonsai, di ba? Pero ito sadyang pinalaki ko para sa ganun ay gagawin kong bonsai. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo, isi-share ko paano kong gawin itong bonsai ko na bougainvillea. Ayan, tanggalin natin yung damo. May damo siya. Kita mo yan. Ayan, at i-transfer natin dito. Bago natin transfer dito, ang ginagawa ko is that, oh my God, dito sa ilalim, ay lagyan ko siya ng lupa na itong lupang buhag. Yun ang ipailalim ko muna dito. Ayan siya dito. Oh my God. Nagkalagyan ko. Ayan. Ayan. Itong soil muna, ilagay ko dito. Para yan ang papatungan ko nitong lupa na nandito sa yung dating lupa na luma. Okay? Tansyahin mo kasi mahaba itong paso, kaya gusto ko siyang magibabaw. Ganyan. Pero hindi ko natatanggalin yung soil nito. Ang gugupitan ko lang siya ng itong roots na ayan itong roots dito. Alisin natin to guys. Ayan. Ayan. And then, lagyan natin dito. Ayan. Tapos ngayon, kita nyo? Nakita ba? Ayan, ganyan. Tapos, lagyan ko siya nitong decomposed fertilizer dito. Para pag-delete ay mapunta doon sa tanim. May damo. May damo ng tumubo guys. Matagal ko nang hindi nalinis. Lumaki na lang siya. Teka, lagyan ko lang ng
Lagyan ko lang ng lupa yung pinaka-sides. Ipin natin. Meron akong rotator dito. Para hindi mahirapan ang mag-rotate. Ayan. Ayan. Dito, fertilizer. Tanggalin ko na ito. Natanggal na. Natulak ko, natanggal. Anyway, tatanggalin ko rin naman yun. Ayan yung decomposed fertilizer. Ayan. Pinapalaki ko kasi siya, guys. Nagtataka kayo, bonsai kanyo, pero pinuno ko siya ng lupa. Kasi sadyang ganyan, para tumaba, pinapataba ko itong trunk para sa ganun ay magmukhang puno talaga siya. Pagka laki nito, ay basta't ito, alagaan ko lang siya ng trim. Trim ko lang ng trim. Okay? Habang lumalaki. Ayan, lumaki na siya, kaya ngayon, i-transfer ko dito. Dati dito lang sa plastic na yung malambot. Ganyan na siya. And then, ngayon ay gupitan natin, guys. Okay? Tabi na natin to at gupitan natin. Gupitin natin yung mga nag-excess na mga sanga. Okay? Ito ay water na natin. Diligan. Diligan natin. Hindi ko ito nadiligan kahapon. Ay ang init-init. Na-dry. Na-dry siya. Nakakaawa. Para mabawasan itong lapad niya at para hindi siya masyadong lumapad na ganyan, ay gupitin natin from here to here, ganito. Ayan, tanggal na si sanga. Ayan, then here, ito naman tanggalin ko na naman dito. Ayan. At pwede ko na naman uling itanim ito, guys. Okay? Dahil ito, ay pwede mong itanim, masasabing mabubuhay ito dahil marami siyang nodes. Ayan, oh. Nakita mo yan? Ang daming tumubong nodes. Pwede na yan. Yung nodes, yung sumisibol na parang kanyang root na bago. Ayan. Tapos, dito, basta formahin lang natin na yung shape na sa tingin mo ay parang maging ano siya, puno. Ayan. Okay? Ang dami kong tinanggal. Ayan, oh. Dami nang natanggal na sanga. So, ayan. Gumit na siya. Ayan. So, yung mga bulaklak niya ay nandyan pa. Yung bulaklak niya hindi ko tinanggal, guys. Basta't ako ay nagtanggal lang ng ganyan. Pinapalaki ko lang siya bago ko siya i-shape. Ang pag-shape kasi ng bonsai, guys, ay ano, yung more on pa-triangle siya. Pag-ganon, pag-ganon. Ganon ang karamihan na shape ng bonsai. Kaya ito, ay ganyan. So, siguro tanggalin pa ito. Tanggalin pa ito dahil ito ay naka-balandra dito at ito itatanim ko pa uli. Ito, yung dalawang bulaklak. Yan. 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 See? Ito,
Pwede na naman itong itanim, guys. Pwede na naman itanim. Yung bulaklak niya tinanggal natin dahil nakaharang dyan. At ito rin ay tanggalin natin. Ayan. Ayun. Para siya mabonsai ay ganyan ang gawin natin. Pipitin natin liit-liit yung mga tip. Ayan. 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 Kita nyo yung bonsai natin. Yung bonsai natin ay ayan, ganyan. So, more on triangle. Gawin natin yung dahon na ganyan. Dahon na lalaki. Ayan. So, ayan. So, gamit na. Okay, ito na lang. Dito lang sa pinaka, ayan, at bottom. Okay na. Tama na yan. Naubos na siya. Nakalbo na si bougainvillea. Ayan. Tapos yung mga tumutubong ganyan, alisin yan. Ayan, para hindi siya lumaki na naman. Ayan. Ganon. So, hintayin na naman natin na sumibol at lumaki yung kanyang trunk. Ngayon na. At ganyan lang ang paggupit ko, guys, ng aking bougainvillea bonsai. Okay? So, hintayin natin ito. Siguro maybe 2 to 3 months na naman uli. And then, I will show you kung ano na naman ang itsura niya paglaki. Okay? And then, 3 months na naman natin hanggang tumaba na, tumaba na, tumaba. Ganon. Okay, ganyan lang ang ginagawa, guys. At ang gandang bonsaiin ang bougainvillea, kaya umpisahan nyo na mag-bonsai na rin kayo. Okay? At ito, pwede nang itanim uli sa ibang pot. Pwedeng patubuin sa water or sa soil. Pwede rin direkta na sa soil. Pwede rin sa water muna. Ako kasi pag nagtanim ng bougainvillea, direkta sa soil. Okay? So, ayan. Tapos na. Okay, guys. Ayun, tapos na natin yung pag-repot. As you have seen, I've added soil, the decomposed fertilizer, and then I trimmed all the unwanted branches to make it, to shape it into bonsai. And now, we will just wait for 2 to 3 months again, and then we will repeat every 2 to 3 months. It depends how it looks after 2 to 3 months. If the branches grow and grow longer, then we will cut again. Okay? So, because we are just waiting this to thicken, the trunk to be thickened, and then it will form into a tree. It will shape into a tree-like shape. Okay? Because it is bonsai. We are making the bonsai. Okay? Thank you so much. Please like, comment, share, subscribe. At sana how I hope those newcomers or new viewers there to please click the bell button also to be notified every time I upload a new one. Okay? So, thank you so much, guys. See you again next time. Love you guys. And then, maybe next time, another topic. Okay?